Ang sarap! Yo! What's up mga kaibigan? Welcome po sa panibagong natin edisyon ng pagluluto. Ito po ang inyong likod, Doro the King Adventurer Cooking Corner. At ngayon po ay simple lamang tayong gagawin at simple kong ituturo sa inyo ang isa sa mga favorite ko na lutuin. At ito po ay kayang-kayang gawin natin sa ating mga tahanan. So right now, sa mga bagong pasok pa lang sa ating channel at ngayon pa lang nakapanood, inibitahan po kayo na mag-click ng like at pakisubscribe na rin po and hit the bell button para maging updated po tayo sa ating mga bagong videos na i-upload. Kaya guys, kung kayo po ay ready na, simulan natin, pero bago lahat, intro muna tayo. Alright! Okay guys, so ito po yung ating ingredients. Of course, kailangan natin ng beef. At meron po tayong cheese. And paminta at asin. Okay, so simple lang po natin gagawin. Lagyan natin ito dito. At lagyan po natin ng paminta. Asin. And then, ilagay po natin yung cheese sa ibabaw. So guys, you can use yung mozzarella cheese. Pero ang ginamit ko po ngayon ay yung mga cheese na slice na. So, pwede pong single cheese lang pero gusto ko siya na mas cheesy. Kaya dadagdagan ko pa yung cheese. Gagawin kong 2 layer. Then, next step po natin, i-preheat natin ang ating microwave oven into 180 degrees and set it into 30 minutes. And then after 30 minutes po na na-preheat natin yung ating microwave oven, so pwede natin ilagay yung ating beef and iset po natin ito sa 180 and then 30 minutes po yung ating ilalagay na set time. Okay? And don't forget to select the convection po yung ating microwave oven. So ito na guys yung ating beef in cheese. Okay guys, let's try and taste this. Perfect. Yummy. Juicy and malinamnam. Alright. Ito guys, tingnan nyo. Tama-tama na yung pagkakaluto niya. Hindi siya overcook, hindi siya half-cook, hindi siya matigas or what. Malinamnam and juicy. Malambot. So ito yung tinatawag ng beef in cheese. Lagyan lang natin ng konting paminta at saka asin. Okay? Ang sarap! Alright guys, so ayan po, muli naman tayo nakatapos ng ating panibagong edisyon ng pagluluto. At eto nga yung ating finished product. Napapansin nyo guys. Ayan. So kung mapapansin nyo dyan, hindi siya yung maitim or sunog or matigas o malambot. Tamang-tama lang po ang pagkakaluto. Juicy, malambot, malinamnam. Ayan. Actually, kung mapapansin nyo guys sa mga cooking show, sa mga chef, yung mga beef, lalo yung mga European or English people,
gusto na sa mga beef na medyo mapula-pula pa. Yung naging perfect na pagkakaluto. So kung mapapansin niyo to, ayan siya. Alright! Tamang-tama lang po ang pagkakaluto natin. So, definitely, ang kailangan nakapartner nito ay kanin. Dahil tayo mga Pilipino, mahilig sa kanin. So guys, again, maraming salamat sa inyong lahat sa pagtutok sa aking channel. So walang sawang pagsuporta, panonood. At sa mga bagong pasok pa lang sa aking channel, once again, inibitahan ko po kayo na mag-click ng like, subscribe, and pakihit rin po ang bell button para patuloy po kayo maging updated sa aking mga bagong videos na natin. I-upload. Ayan, nabulog na ako kasi sarap na kinakain ko eh. So guys, paano? Iwan ko muna kayo. Kakain muna ako. Hanggang sa muling pagbabalik. Ito pa ang inyong lingkod, Doro Definite by Cooking Corner. Yung kasabing, love what you do and do what you love. Ciao.